Bilag ti kararag, ti bilag ken panakabalin ti kararag. Isu ti paset ti Dios nga agaramid kada kayo. Aniyaman ti kasapulan yo. Bilag ti kararag. Madaydayaw ti Apo Dios na imbag nga rabii kada kayo amin, isang mapagpalang gabi po sa lahat ng mga nakikinig dito po sa programang Prayer Power, hatid po ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch, at sa gabi pong ito ako ang inyong makakasama, Pastor Dayan Palaganas. Nagpapasalamat po tayo sapagkat sa araw na ito ay isang espesyal na edisyon na naman ang atin pong may sasahim papawid dito po sa istasyon ng Life Radio, at ito po ay ang Prayer Power Ilocano Edition, at sa gabi pong ito ay magkakaroon po tayo ng live speaker dito po sa booth ng Life Radio. Walang iba kundi ang head pastor po ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch mula po sa Kawayan City, Isabela. Walang iba kundi si Pastor Vicky Habil. Magandang gabi po, Pastor. Magandang gabi, Pastor Rochi. Praise the Lord. Nagpapasalamat po tayo sapagkat minsan pa ang biyaya ng Diyos ay muling bubuhos sa bawat isa sa atin sa pamamagitan ng kanyang mga salita at maging sa atin pong mga paglapit sa Kanya. Pastor, invite po natin sila, ang atin pong mga listeners, partikular ang atin pong mga tagapakinig na Ilocano. Purihin ang Panginoon sa aming mga kaibigan na masugid na taga-subaybay ng Prayer Praise Power at ng Live Radio. Amin po kayong inaanyayahan na laging makinig. Amen. At gayon din po, maaari po tayong dumalaw sa ating chapel. Totoo po yan. Dako po ng Purok 2, Minante 1, sa National Highway lang po, katabi po ng NIA. Amen. Praise God. At kung kayo po ay nagnanais na amin pong maipanalangin sa gabing ito, maaari po kayong mag-text or tumawag sa atin pong mga official hotline numbers 0918-389-4144 at 0917-327-1962. At gayon din, maaari po kayong mag-post sa atin pong Facebook page na ngayon po ay naka-live din sa Life Radio 1179 kHz AM. Kaya binabati po natin ang atin pong mga Facebook Live viewers sa gabing ito, si Tatay Andres Canta, Sister Nicole Calyos, RD Selga Vega, magandang gabi po. Kay Sister Christine Montesor, magandang gabi. Kay Nanay Edna La Cuesta, kay Sister Gloria Graganta na bumabati po sa lingwaheng Ilocano. Ang sabi po niya na imbang garabii yo amin nga sumusubaybay daytoy nga programa ti Prayer Power Ilocano Edition kada Biyernes ti rabii ni Apo Diyos ti madaydayaw. Praise the Lord. Gayon din, magandang gabi po kay Maylin Chalyok. Yan, praise the Lord. Chalok. Kay Star Login Lizardo, magandang gabi po kay Nanay Flor Andres, kay Rodeline Galyut, magandang gabi po, at maging sa atin pong mga listeners diyan po sa Forest Region, Pastor, ang Barba family, Almuete, Almuete family, sino pa po? sa Gapal, sina Tangonan family. Ayun, Tangonan family. Sinesa family. Amen. Praise the Lord. Magandang gabi po sa inyo. Asuela Yan. family. Mga sambahayan ang nakikinig po sa atin pong istasyon. At gayon din, binabati po natin ng happy listening si Jovelyn Andres. Yan, mula po sa dako ng Barangay Rogus, Kawayan City.
si Nanay Dolores Makutay sa Villa Luna, Kawayan, Sister Marites Ortiz ng San Fermin, Kawayan. Magandang gabi po sa inyo at maraming salamat sa inyo pong patuloy na pag-antabay dito po sa programang Prayer Power. Praise the Lord. At sa mga sandali pong ito, atin po munang tunguhan ang unang bahagi ng programa pong ito, ang atin pong segment na pagbubulay-bulay, Words from Good Man of the House at Words of Power. Panakabiris, dagiti sasao ti Dios, manakabalin, putpudno, puro ken si bibiyag. Panakabiris. Dagiti Salmo Kapitulo 3 versikulo 1 aging gana iti 5. O Apo, anyan ang nagado dagiti kabusor ko. Nagado ket din dagiti gumura kanyak. Pagsarsarita andak ket kunada, saan at tumulong ti Diyos kenkwana. Ngem sika o Apo ti salaknib ko. Pagbaligin nak ket papigsaim ti pakinakim ko. Umawaga ken ni Yahweh ket agpatulongak ket manipod iti nasantuan at turod na asungbatan nak. Agiddaak ket maturugak bumangonak iti agsapa ta agpatpatang asalakib na ni Yahweh. Words from the good man of the house. If we accept God and His ways, we are accepting the best He has prepared for us. Words of power. Our blessed hope does not rely on material things, in our ability, in our capacity, in our wealth, nor in our power. Our blessed hope is in our Lord Jesus Christ, for we will be with Him forever. Words of Power by Bishop Reynald Sulayaw. Prayer Power. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. Minsan pa po tayong pinagpala sa mga atin pong napakinggan na pagbubulay-bulay, Words from Good Man of the House at Words of Power. Glory to God. At kung kayo po sa mga sandali pong ito ay kabubukas pa lamang ng inyo pong mga radio transistor, ito po ang programang Prayer Power. At kung kayo po ay nagnanais na amin pong maipanalangin, narito po ang atin pong mga official hotline numbers, 0918-389-4144 at 0917-327-1962. Sa atin po mga giliw na taga-subaybay na gabi-gabi po ay nakaantabay at maging sa morning edition ng programa pong ito, maaari rin po kayong mag-send ng inyo pong mga answered prayer, ng inyo pong mga testimony dito po sa ating stasyon upang ang atin pong mga tagapakinig ay higit din pagpalain ng Panginoon sa kabutihan ng Diyos sa bawat araw ng kanilang buhay. Maaari nyo po yung i-text dito po sa amin sa atin pong mga hotline numbers or maaari po kayong mag-post ng inyo pong mga answered prayer sa atin pong Facebook page. Binabati po natin ang atin pong mga kasama po ngayon na mananalangin. Happy listening kay Jennifer Espinilla Celis,
Kay Brother Sam Pintukan, magandang gabi po sa inyo. Kay Bernadette Teves, Sister Belia Gumarang, kay Sister Christine Patelo Villarosa, magandang gabi po. Kay Brother Paul Facun, yan, magandang gabi po. Praise the Lord. Kay Sister Els Galima, mapagpalang gabi po sa inyo. Kay Marjeline Zarate, kay Sister Sylvia Verdadero, kay Brother Arnold Santiago, Darwin Boncalon, magandang gabi po sa inyo at maraming salamat po sa inyong patuloy na pag-antabay dito po sa programang Prayer Power. Sa mga sandali pong ito, atin po munang pakinggan ang ilan pong mga patotoo or testimony ng atin pong mga tagapakinig upang tayo po ay higit na pagpalain ng ating Panginoon sa mga gawa ng Diyos sa kanilang buhay. Atin pong pakinggan. Ako po si Ramram Castillo sa dako ng Madela, Quirino. Nagpapasalamat po ako sa Prayer Power dahil po sa mga panalangin na ipinapanalangin sa akin ay nagkakaroon ng katugunan. Kaya naman lubos ang aking pasasalamat una sa Diyos at sa pamamagitan ng Prayer Power sapagkat natugunan ang aking pangangailangan espiritual at ako'y pinapalakas sa pamamagitan ng mensahe na dinadala ng mga lingkod ng Diyos. Ako po si David Domingo ng Luna Isabela. No pong pumupunta kami sa bukid, may dala-dala kaming radyo po kasi kinagigiliwan kong nakikinig ng radyo. Noong nakinig ko ng live radio, yun ang umpisa ng aming pakikinig araw-araw. Nung nakikinig ako ng salita ng mahal na apostol, Arsenio Tanperiol, gumagaan po ang aking pakiramdam. Nagpapasalamat ako sa live radio na sumpungan ng aking pananampalatayang tunay. Sika kadi, kat adda sa gubanit da, ken kalikagom mo, iti maimpag. Wanog sarasara kay ti solusyon kadagiti pandubok nga pagdadaanam. Kalikagom mo kadi nga magunod, dagiti arapaapo iti biyag. Iti Diyos awan ti saan nga mabalin, amin nga banag, kat kabailanda, ga ipaiken ka. Ipatulod yu laeng dagiti kidawyo, wano prayer request, iti programa nga Prayer Power, iti numero nga 0917-327-1962, wano 0918-389-4144. Inaldaw-aldaw, alas 5 aging ganat alas 6 iti bigat, ken alas 7 aging gana alas 8 tirabii. Ken para iti Ilocano edition tunggal Biyernes, alas 7 iti rabii. Prayer Power, dito'y laeng live radio. Prayer Power. Praise the Lord, purihin ang ating Panginoon. At sa mga sandali pong ito, patuloy po nating buksan ang ating pong puso, ang ating isipan sa pagtanggap ng mga salita ng Diyos. At ito po ay paglilingkod sa atin mula po sa head pastor ng Kawayan City Local, ang minamahal na Pastor Vicky Habil. Atin pong pakinggan ang minamahal na Pastor Vicky.
Prayer Power. Ang lakas at kapangyarihan sa panalangin. Prayer Power. Ang bahagi ng Diyos upang gumawa anuman ang inyong pangangailangan. Prayer Power. Naimbag nga rabii kada kayo amin kakabsat ken gagayem kini Apo Dios nga agdingdingig ditoy programa tayo Prayer Power. Purihin ang Panginoon. Sa mga pagkakataong ito, ang ating paksang pag-aaralan ay hango sa Hebreo 4 ang talatay 16. Ti parabor kadagiti umasidig kini Apo. Yan po ang ating pag-aaralan ngayong gabi. Ganito po ang sinasabi ng banal na kasulatan sa Hebreo 4:16. Umadani tay ngarod as itatalged iti trono ti parabor. Awatin tayo ti asi ken makasarak tayo ti parabor at tumulong kada tayo iti aldaw ti pannakasapol. Purihin ang Panginoon. No da tayo ket agkasapulan, ket ammo tayo nga awan ti maramidan tayo, umas asidig tayo ti ammo tayo nga makatulong kanya tayo. Purihin ang Panginoon. Halimbawa, no adda sakit, ket ti asidigan tayo ket doktor. Ang tao ay maraming pangangailangan. Ti tao ket adda kanayon nga kasapulan na. Panaglaing, talna, ragsak, baligi. Ti Diyos ket amo tayo nga maawagan ken maasidigan tayo, oray anyaman ti kasapulan tayo, ta isuket manakabalin nga Diyos. Purihin ang Panginoon. Kaya alam po natin na ang Diyos ay maaari nating lapitan, maaari nating tawagan, anuman ang ating kailangan, anuman ang ating kalagayan, sapagkat ang Diyos ay Diyos na makapangyarihan. Purihin ang Panginoon. Tatan, kasano ti umasidig kini Apo, o muna, agkararag nga adda na impusuan kini Apo. Purihin ang Panginoon. Gaya po ng sinasabi sa ating teksto, dapat tayo po ay lumapit sa Diyos na may buong pagtitiwala. Sapagkat kahit man po sa tao, mahirap tayong lumapit kung yung tao na lalapitan ay hindi natin pinagtitiwalaan. Ganyan din po sa Diyos. Ang lumalapit sa Diyos, dapat naroon ang ating buong tiwala sa kapangyarihan at magagawa ng Panginoon. Naroon ang ating buong pananampalataya. Gaya po ng sinasabi sa Hebreo sa chapter 11 sa verse 6, ngem no awan ti pamati, saan ang mabalin nga ay aywen. Tamasapol at umadani iti Diyos, patyen na kuma, nga addaket gungunaan na, dagiti mangsapol kenkwana. Purihin ang Panginoon. Kaya mga minamahal, kapag pala tayo ay lumapit sa Panginoon, kailangan naroon ang buo nating pagtitiwala sa Diyos. Pangalawa, may kadwa agkararag nga adda pudno a puso. Kapag tayo po pala ay lumapit sa Panginoon, dapat meron tayong tapat, meron tayong sinserong puso sa paglapit sa Kanya. Dahil kahit sa tao, kapag tayo ay hihingi ng tulong at hindi tayo sinsero, parang tayo ay nagbibiro, hindi tayo makakaasa na tayo ay tatanggap ng tulong. Kaya lalo na sa harapan ng ating Panginoon, kapag tayo po ay lumapit sa Diyos, masumpungan tayo na meron tayong tapat at sinserong puso. Yan po ang sinasabi sa Hebreo 10:22, umadani tay kuma abuyugen ti puso anapudno, ti nananay akinatalged ti pamati, nga adda anawarisan dagiti puspuso tayo, anadalusanda iti dakes anakem, ket nabuguan dagiti bagbagi iti danom anadalus. Purihin ang Panginoon. Anya kadagiti parparabor iti umasidig kini Apo. Anya, ano po yung mga biyaya, ano yung mga pagpapala na ating matatamo kapag tayo ay lumapit sa ating Panginoon. Sapagkat kahit sa taong may kapangyarihan, kapag ikaw ay close sa Kanya, sigurado kapag merong pangangailangan ka, uunahin ka dahil ikaw ay malapit sa Kanya.
Kaya sa ating paglapit sa ating Panginoon, habang tayo ay laging lumalapit sa Kanya, ang Diyos ay laging nariyan upang tayo ay biyayaan, upang tayo ay tulungan, upang tayo ay pagpalain. Purihin ang Panginoon. Kaya anya kadagiti parparabor, iti umasidig kini Apo. Umuna, maawat tayo ti panakaasi ti Diyos. Purihin ang Panginoon. Mararanasan po natin, masusumpungan natin, matatamo natin ang kaawaan, ang kahabagan ng ating Panginoon. Tati Diyos ket man nangaasi nga Diyos. Purihin ang Panginoon. Ganito po ang sinasabi sa Deuteronomio sa chapter 4 sa verse 31. Tani Apo at Diyos mo, isu ti Diyos aman nangaasi. Di nakanto baybayan wenno dadaelen, wenno lipaten titulag dagiti ammam, isu tinangisapata kadakwada. Purihin ang Panginoon. Kaya ano sabi ng banal na kasulatan? Ang Diyos ay Diyos na mapagbiyaya. Purihin ang Panginoon. Ang Diyos ay Diyos na maawain. Ang Diyos ay Diyos na mahabagin. Kaya pangalawa, masarakan tayo iti parabor na. Tati Diyos ket na parabor launay. Purihin ang Panginoon. Ang Diyos ay Diyos na mapagbiyaya. Yan po ang sinasabi sa Isaias 30:18. Gapuna nga aguray to ni Apo, tapno makaasyan na kayo. Ket iti kasta maitanok to, tapno isu maaddaan iti pannangaasi kada kayo. Tani Apo isu ti Diyos ti kinahustisya, nagasat dagiti isu amin nga agpanuray kenkwana. Kaya sabi sa Tagalog, at dahil dito, maghihintay ang Panginoon upang siya'y maging mapagbiyaya sa inyo. Purihin ang Panginoon. Kaya ang Diyos na ating nilalapitan ay Diyos na mapagbiyaya. Mararanasan natin ang kanyang mga biyaya kapag tayo ay laging lumalapit sa ating Panginoon. At ang panghuli, dumteng kanya tayo titulong na iti panawen ti panakasapulan. Sabi sa ating teksto, sa panahon ng ating pangangailangan, ang tulong ng Diyos ay pararatingin sa bawat isa sa atin. Atin itong mararanasan. Kaya mga minamahal, ang panalangin po ay gaya ng tayo ay nagdideposito sa bangko. Kapag tayo po ay nagdideposito sa bangko, sa panahon ng pangangailangan, meron po tayong mai-withdraw. Ay hindi lang po tayo mananalangin kapag tayo may kailangan sa Diyos. Kahit hindi tayo nasa mahigpit na pangangailangan, lagi nating ugaliin na lumapit sa ating Panginoon. At ito'y sa pamamagitan ng panalangin upang kung dumating man ang panahon ng ating mga pangangailangan, lagi nating mararanasan ang kanyang tulong. Yan po ang sabi sa Salmo sa chapter 46 verse 1, ti Diyos isu ti amang kentibilig tayo. Sisisibay, unay, asaranay, iti panagdukot. Ang Diyos ang ating ampunan at kalakasan, handang saklolo sa kabagabagan. Purihin ang Panginoon. Kaya mga minamahal, ti Diyos laing, ti makaited, iti amin nga kasapulan ti tao, physical man, wenno espiritual. Yan po ang sabi sa Pilipos 4, ang talatay 19, ket ti Diyos ko, punuan nanto iti amin apakasapsapulan nyo, kas mainugot iti kinabaknang na iti dayaw ken Kristo Jesus. Purihin ang Panginoon. Kaya mga minamahal, marami palang biyaya at pagpapala kapag tayo ay lumapit sa ating Panginoon. At ang paglapit sa Diyos ay sa pamamagitan po ng ating panalangin. Ang panalangin natin, dapat may buo tayong pagtitiwala sa Panginoon, nandoon ang ating kasinseruhan at tapat na puso upang ang mga biyaya at pagpapala ng Diyos na ating ninanasa ay dumating sa bawat isa sa atin. Purihin ang Panginoon, tayo'y manalangin. Ama naming Diyos, kami po'y nagpapasalamat sa iyo sapagkat ikaw ay Diyos na lagi naming malalapitan. Ikaw ay Diyos na lagi naming natatawagan. Salamat po, Panginoon, sapagkat ikaw ay laging nariyan, na handang duminig sa aming mga panalangin, na handang abutin kami sa lahat ng aming mga pangangailangan, anuman ang aming kalagayan. Kaya sa mga pagkakataong ito, muli sa iyo po namin ipinagkakatiwala at inilalapit
ang lahat ng mga kahilingan ng aming mga tagapakinig, na sila'y pagpalain mo at maranasan nila ang iyong tugon sa kanilang mga panalangin. Salamat po, dakilang Diyos. Sa pangalan ng Panginoong Hesus, ito po ang aming dalangin. Amen. Praise the Lord. Bilag ti kararag, ti bilag ken panakabalin ti kararag. Iso ti paset ti Dios nga agaramid kada kayo, aniyaman ti kasapulan yo. Bilag ti kararag.
Prayer Power. Praise the Lord, purihin ang ating Panginoon. Tayo po ay minsan pang pinagpala sa mga salita ng Diyos, maging sa papuring awit na atin pong napakinggan sa gabing ito. At minsan pa po nating ilagak ang ating pong kabalisahan, ang ating mga suliranin, ang ating maging ang ating mga pagpapasalamat sa Panginoon sa pamamagitan ng ating mga pananalangin. Glory to God. At sa gabing ito, makakasama po natin ang minamahal na Pastor Vicky upang ilapit sa Panginoon ang kahilingan ng ating pong mga tagapakinig. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. Hallelujah. Sa mga pagkakataong ito, tayo po ay mananalangin. Glory Amen. to God. Glory to Hallelujah. God. Ama naming Diyos, sa mga pagkakataong ito'y aming inilalapit sa iyo ang lahat ng aming mga kahilingan. Amen. Alam namin na ikaw ay laging nariyan upang kami ay tugunin sa lahat ng aming mga kahilingan. Siya nga po. Hallelujah, hallelujah. Sa mga pagkakataong ito, O Diyos, aming idinadalangin sa iyo si Aida. Amen. Ang kagalingan para sa kanyang ubo at sakit ng tiyan ay iyo pong igawad sa kanya, Panginoon. Hallelujah. Maranasan niya ang iyong hipo ng pagpapagaling, O Diyos. In Jesus' Tulungan name. mo rin po si Vilma Aglabtin Amen. na mawala na po ang masamang bisyo ni Simon. Hallelujah. Gayon din po para sa kanyang amo na maging okay siya sa pagtatrabaho. Amin din pong idinadalangin si Tatay June na matanggap na sa trabaho ang kanyang anak na si Tricia. Amen. Tulungan mo sila, Panginoon. Sa kanyang mga pagnanasa, ikaw ang tumulong. Siya nga po. Gayon din po si Ismenia Urdas. Fast recovery mula sa kanyang sakit. Hallelujah. Ingatan mo din po ang kanyang buong pamilya. Amen. Gayon din po para sa mag-inang si Yerma at Johaila na may sakit din ngayon. Hallelujah. At ang kagalingan para sa nanay niya na si Cecilia Ocampo na bedridden. Hallelujah. Panginoon, kahabagan mo po siya. Ang buong pamilya ni Esminia Ordas, maranasan nila, O Diyos, ang iyong tulong. Hallelujah. Ang mga kagalingan sa kanilang mga karamdaman. Ang mga katugunan sa kanilang mga pangangailangan. Hallelujah. Hallelujah. Tulungan mo rin po si Adrian Liangon. Ang panalangin po niya para sa kanyang buong pamilya, Liangon, Gomyo, Zoniga, at La Pastora. Dahil nakakaranas sila ngayon ng mga sakit sa ulo, Hallelujah. ng sipon, ng ubo. Hallelujah. In O Jesus' Panginoon, name. palakasin mo ang kanilang mga resistensya. Amen. Gamitin at kasangkapanin mo ang kanilang mga kinakain at iniinom upang sila'y Hallelujah. palakasin. At Amen. sila'y pagalingin sa kanilang mga sakit at karamdaman. Amen. Gayon din po si Al Johnson Niga na baby na meron siyang lagnat at Hallelujah. sipon. Panginoon, Mahabag ka po. kahabagan mo ang batang ito. Ikaw, O Diyos, ang patuloy na humipo. Maranasan niya ang iyong pagpapagaling, O Diyos. Amen. Amin din pong idinadalangin ang my last number 1295 para sa pagsubok na kanilang nararanasan ngayon. Ikaw po ang gumawang makapangyarihan. Ano man ang kanilang nararanasang pagsubok, ikaw ang nakakaalam, O Diyos. Hallelujah, mahabag ka sa kanila. Siya nga Bigyan po. mo sila ng lakas ng loob upang maipagtagumpay ang pagsubok na kanilang nararanasan. Hallelujah. Bigyan mo sila ng pananampalataya, Panginoon. Siya nga po. Hallelujah. Aming Diyos, amin din pong idinadalangin si Boy sa kanyang namamagang leeg. Hallelujah. Ipuin mo po siya, Panginoon. Amen. Maranasan niya po ang iyong pagpapagaling, O Diyos. Yes, Lord. Gayon din po si Perez, kahilingan para sa boss niya na maging mabuti sa kanya. Tulungan Amen. mo, Panginoon. Gayon din si Nante, na gumaling na ang masakit niyang balikat. Ikaw, O Diyos, ang patuloy na tumulong sa kanya. Hallelujah. Upang kanyang magawang mabuti ang mga bagay na dapat niyang gawin. Amen. Gayon din po si Emmy Corpus. Tulungan mo pong magkaroon sila ng masaganang ani ngayong darating na paghaharvest. Amen. Hallelujah.
O tulungan mo ang aming mga kaibigan na ito sa iba't iba nilang mga kahilingan. Siya nga po. Salamat po, dakilang Diyos. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Gayon din, tulungan mo po, Ama, ang kahilingan ng amin po mga taga-subaybay na ngayon ay nanonood via Facebook Live. Ang amin pong taga-subaybay na Sister Login Lizardo na ang kanya pong karamdaman. Ikaw po ang maghawi, maging ang sakit ng kanyang asawa na diabetes. Amen. O mahabag ka po sa kanyang kalagayan. Ikaw po ang Diyos na umabot sa kanya, sa kanilang mga pangangailangan. Bigyan mo ng kaginawahan ang kanyang pangangatawan. Hallelujah, hallelujah. Tulungan mo rin po ang prayer request ni Tatay Andres Canta para sa kanyang buong sambahayan, na ikaw ang laging mag-ingat, maggabay, at sa bawat araw ay lagi mo po silang itatawid sa kanilang pangangailangan. Sasawayin mo po ang nakamamatay na virus. Hallelujah! Ang Delta variant, ilalayo mo po sa variant na ito, sa virus na ito, ang sambahayan ni Tatay Andres at ni Nanay Simang. Glory to God! Gayon din ang kahilingan ni Jennifer Celis na ikaw po ang gumawang makapangyarihan at maghimala ka po sa kanyang anak na si Jezrael Celis na mayroon pong butas ang kanyang puso. Hallelujah! Hallelujah! At may bukol na lumalabas sa kanyang puso. Mahabag ka po sa kanya. Hallelujah! Hallelujah! Tulungan mo po, kasangkapanin mo ang mga doktor, ang mga nurse na nag-check sa kanya. Sangkapan mo po ng karunungang nagmumula sa iyo upang maging maayos ang kanyang baby. Hallelujah! Oh, hallelujah! At loobin mo rin po na makahanap sila ng ospital na tatanggap sa kanila upang maoperahan din ang baby na ito. Mahabag ka po. Glory to God. Tulungan mo rin po ang kahilingan ni Brother Paul Facun na nawa po ay mag-negative ang kanilang swab test. Ikaw po ang magpalakas ng kanilang resistensya, siya at ng kanyang mga kasamahan. Ilalayo mo rin po sila sa anumang mga kasakunaan, sa mga pagkakasakit. Pagpalain mo po ang kanyang paghahanap buhay, maging ang kanyang buong sambahayan. Sister Imelda Lastimosa, tulungan mo po ang kanyang buong pamilya, ang kanyang kapatid na si Marilu Valle, ang kanyang kuya Fermin Valle. Ikaw po ang magpalakas ng kanilang pangangatawan at lagay mo pong ipagkaloob ang lubos na kagalingan sa kanilang mga karamdaman. Hallelujah! Mahabag ka rin po sa kalagayan ni Vilostado para sa kanyang kuya nang meron pong sakit. Oh, hallelujah! Ikaw po ang Diyos na magpagaling in Jesus' name. Basbasan mo ang mga gamot na kanyang ini-intake upang ito po ay maging kasangkapan sa pagpapagaling ng kanyang kuya. Hallelujah! Hallelujah! Tulungan mo rin po ang unspoken prayer request ni Lizelle Almuete para sa kanyang buong sambahayan. Nakikita mo po ang kanyang pananampalataya sa iyo. Lingapin mo po ang prayer request na ito ni Lizelle Almuete. Hallelujah! Oh, hallelujah! Salamat po. Gayon din, tulungan mo po ang unspoken prayer request ni Brother June Soriano. Ikaw po ang magbigay ng pagtatagumpay. Si Liafe Pugowon, ikaw po ang magpagaling sa kanilang nararanasang ubo at sipon ngayon. In Jesus' name, Amen. hallelujah! Hawiin mo po at bigyan ng lubos na kagalingan si Liafe Pugowon. In Jesus' name, Amen. Hallelujah. hallelujah! Tulungan mo rin po si Leia Kabungan na nawa po ang kanyang kahilingan para sa kanyang kapatid na magkaroon ng mabuting pag-uugali. Oh, hallelujah! Hipuin mo ang kanyang puso at mawala na rin po ang masamang bisyo.
nito. Hallelujah. Tulungan mo po ang kanyang asawa na si Brother Noe, na palakasin mo ang kanyang pangangatawan at ang kanyang mga anak na lumaking may banal na takot sa iyo. Alawin mo sila ng iyong mga salita at pangako. Pagpalain mo ang buong sambahayan ni Sister Leia Kabungan. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Tulungan mo rin po ang aming mga taga-subaybay, Sister Lenny San Antonio, sa kanyang prayer request para kay Feli Pascual na ang lubos na kagalingan ay kanya pong matanggap. Sawayin mo ang pananakit ng kanyang lalamunan at sikmura. Hallelujah, hallelujah. Tulungan mo rin po si Tatay Alfredo Calicdan na nawa ay makarecover na sa kanyang karamdaman in Jesus' name. Ikaw po ang maglaan sa kanya ng lubos na kaginawahan na nagmumula sa iyo, at ito po ang mag-akay sa kanya upang lubos na magnasa makapaglingkod sa iyo. Si Dwayne Tarayaw, humihingi po ng panalangin para sa kanyang nanay, sa kanyang tatay, at maging sa kagalingan ng kanyang mga kamag-anak. Ikaw po, Ama, ang patuloy na magpala at magpagaling. Si Nanay Flor de Liza Blanza, nawa po ikaw ang humipo sa kanyang karamdaman at hawiin mo po ang kanyang sakit sa puso, ang kanyang katarata, ang kanyang asma. Hallelujah! In Jesus' name, sumasampalataya po kami na ikaw ay Diyos na manggagamot. Ipaglaan mo rin po ng araw-araw na pangtustos ang sambahayan nila Arnie. Ikaw po ang maglaan ng mga biyayang nagmumula sa iyo. Maging si Lando, ang kanyang prayer request na magkaroon ng malinaw na paningin ay iyo pong ipagkaloob. Hallelujah! Si Tatay Clemencio Jimenez, ang kanya din pong kahilingan na ang kanyang pangangatawan ay magkaroon ng lubos na kalakasan. Ikaw po ang magpalakas sa kanya physically, spiritually. Oh, hallelujah! Sawayin mo ang pamamanhid ng kanyang mga paa. In Jesus' name. Si Cora Dalmacia, pagpalain mo ang kanyang kabuhayan at lagay mo pong pagpapalain din ang kanyang kalusugan. Si Nanay Cedra Pascua, complete healing para sa kanya at sawayin mo ang kanyang pagkahilo at maalis rin ang kanyang katarata. In Jesus' name. Hallelujah! Kahabagan mo rin po si Isabel na nawa ay magkaroon ng kalutasan ang kanyang suliranin patungkol sa kanilang lupa. Oh, hallelujah! Mahabag ka po. Tulungan mo rin po si Brother Roylan Gerardo sa kanyang kalagayan. Ikaw ang lubos na magpalakas sa kanya. Alawin mo siya ng iyong mga pangako at patuloy mo siyang palakasin ang kanyang pananampalataya sa iyo. Hallelujah! Hallelujah! Maging si Brother Arman Albano, tulungan mo po, pagpalain mo ang kanyang paghahanap buhay, maging ang kanyang pangangatawan, siya at ang kanyang buong sambahayan ay lagi mo pong paglalaanan ng mabubuting bagay. Hallelujah! Si Belen Alejandro, tulungan mo po sa kanyang kahilingan patungkol kay Cecil Ballesteros na mayroon pong lagnat at sipon. Hallelujah! O mahabag ka po, ikaw ang Diyos na maghawi na mga simptomas na ito ng virus in Jesus' name. Hallelujah! Mahabag ka sa kanyang kalagayan, maging kay Marivic Ignacio Marso na ngayon ay nasa ospital sapagkat mataas ang kanyang creatinine at nagdadialysis. Ikaw po, Ama, ang mahabag. Hallelujah! Palayain mo po sila sa mapag-aliping karamdaman na ito in Jesus' name. Hallelujah! Tulungan mo rin po si Joy Castillo, pagpalain mo ang kanyang kabuhayan, maging ang kanyang buong sambahayan. Maging si Corazon Dulay, tulungan mo po ang kanyang manugang na si Bernard Bravo, na kanina po ay nadulas at napilayan ng kanyang paa. Mahabag ka, hallelujah! At nawa po walang anumang komplikasyon ang
nangyari sa kanyang mga paa. In Jesus' name, salamat po, Ama naming Diyos. Lubos namin silang pinagkakatiwala sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Hallelujah. Amin din pong inilalapit sa iyo, O Diyos, ang aming kapatid na Sonia Ileher, na ngayon ay may trangkaso. Ikaw din po ang lubos na magpagaling sa kanya. Gayon din po ang batang si David Loriu. Ikaw din po ang patuloy na magpagaling sa batang ito. Amen. At patuloy mong ipaglaan ang mga pangangailangan niya. Hallelujah. Gayon din po, dakilang Diyos, aming idinadalangin sa iyo si Feli de la Cruz para sa kanyang panalangin, para sa kanyang mga anak na sina Ray, Benny, Bobby, Estong at Pedro. Ano man po ang iba't ibang kalagayan nila, ikaw po ang nakababatid. Ikaw po ang tumulong at gumawang makapangyarihan sa kanila. Amen. Sapagkat bilang isang ina, laging naroon ang damdamin para sa ikabubuti ng kanyang mga anak. Hallelujah. O Ama naming Diyos, amin din pong idinadalangin ang panalangin ni Joan para sa kanyang pamilya, La Chica, na gumaling na sa kanilang mga karamdaman ng kanilang pamilya. Hallelujah. At gayon din, bigyan mo po sila ng kapayapaan ng kanyang buong sambahayan. Praise God. Hallelujah. Gayon din po ang panalangin ni Yoli Cabrera, na nawa po ay luminaw na ang kanyang paningin. Amen. Siya po'y makalakad na. Amen. At ingatan mo rin po ang kanyang buong pamilya. Hallelujah. Ilayo po sa anumang mga banta ng sakit at karamdaman. In Jesus' Hallelujah. name. Gayon din po ang kahilingan ni Tessie Martin na taga-Gattaran. Hallelujah. Tulungan mo po, ilayo mo po siya sa anumang mga sakit at karamdaman. Amen. Upang siya'y magkaroon ng pagkakataon na ikaw ay kanyang mapaglingkuran. Praise Kasama God. po ang kanyang anak na si Cathy, gayon din ang kanyang asawa. Tulungan mo po na sila'y biyayaan mo rin na makapaglingkod sa iyo. Amen. Hallelujah. Tulungan mo rin po ang kahilingan ng aming kapatid na Flor Andres. Amen. Ikaw po ang nakababatid at gayon din, lagi mo po siyang palakasin. Palakasin mo ang kanyang lupang katawan. Palakasin mo rin po ang kanyang pananampalataya. Amen. Hallelujah. Amin din pong idinadalangin ang kahilingan ni Candelaria Galyam Amen. para kay Kunching na makatayo na at makalakad. Amen. Hallelujah. Tulungan mo, Panginoon, ikaw ang tumulong sa kanila at gumawang makapangyarihan. Siya nga po. Gayon din ang kahilingan ni Mary Rose para sa kanyang kapatid na si Divine at sa asawa nito na gumaling na sa karamdaman. Amen. Para din sa kanyang pamangkin na nasa hospital ngayon. Ikaw, O Diyos, ang patuloy na maglaan ng mga pangangailangan. Amen. At pagalingin mo rin ang kanyang pamangkin na nasa ospital ngayon. Siya nga Ano man po. ang kanyang karamdaman, ikaw, O Diyos, ang patuloy na humipo, maranasan niya ang iyong pagpapagaling. Hallelujah. Tulungan mo rin po si Leonida. Tulungan mo po siya sa kanyang buhay. Amen. 3 taon na siyang nawalay sa kanyang pamilya. Hallelujah. Nawa mahanap niya po ang kapayapaan sa kanyang puso. Amen. Ikaw, O Diyos, ang patuloy na magsaayos ng lahat ng mga bagay sa kanilang mga buhay, O Diyos, sa pamilya ni Leonida. Praise Hallelujah. God. Hallelujah. Amin din pong idinadalangin si Jasen, ang mga maliliit na bukol sa kanyang dibdib. Hallelujah. Ikaw, O Diyos, ang patuloy na gumawang makapangyarihan. Hipuin mo siya. Amen. Tunawin mong lubos anuman ang mga bukol na yon na maliliit. At ikaw ang patuloy na sa kanya lubos na magpagaling. Amen. Hallelujah. Salamat po, dakilang Diyos. Glory to God. Hallelujah. Prayer Power.
Praise the Lord! Purihin ang ating Panginoon. Kinikilala po natin ang mayamang pakikisama ng Diyos sa atin pong mga paglapit sa gabing ito. At nagpapasalamat tayo sapagkat alam natin na minsan pa ang Diyos ay gagawang makapangyarihan at tutugon sa atin pong mga pananalangin. Kaya naman maraming salamat po, Pastor Vicky, sa minsan pang pananalangin sa atin pong mga tagapakinig. At kung kayo po ay nagnanais na ng Free Home Bible Study sa area po ng minamahal na Pastor Vicky, sa dako po ng Kawayan, saan pa po? Kawayan, Luna, Yun. Kabutuan, Praise the Lord. Aurora. So, yun, praise God. So, ayan po, si Pastor Vicky po ang maaaring, kung meron kung hindi pa po lockdown, Pastor, yun, maaari po silang makapunta sa inyong mga tahanan, maipag-pray po kayo ng personal, ay mag-text lamang po kayo sa atin po mga hotline numbers 0918-389-4144 at 0917-327-1962. At bago po sa tuluyan nating pagtatapos sa evening edition po ng Prayer Power, happy listening po kay Brother Ariel de la Cruz ng San Mateo, kay Corazon Calderon, sa dako po ng Apari, Cagayan Valley. Magandang gabi po kay Remelin Soliva sa Purok 2, San Agustin, kay Marilyn Taginod ng Nagilian Isabela, Annalyn Tamaris ng San Agustin, at kay Jericho Cobsin ng Tabuk City, Kalinga. Magandang gabi po sa inyo at maraming salamat sa inyo pong patuloy na pag-antabay dito po sa ating programa. Pastor, baka may nais pa po kayong batiin at i-invite po ang ating pong mga tagapakinig. Mga kapatid natin sa Bustamante, lagi Ayun. silang sumusubaybay. Praise Bustamante, God. Luna. Sina Sister Cecilia Manarang, Hermelita Ragasa, ang kanilang buong pamilya. Gayon din sa dako ng Sullivan, sina Sister Lorna Carolino, Praise the ang buong Lord. pamilya nila. Opo, magandang gabi po sa inyo. Lagi din silang nakasubaybay. Pastor, Ang Panginoon. at gayon din po akong nagnanais sa atin po mga tagapakinig na sila po ay bigay or makapag-share ng kanila pong mga love gift dito po sa programa pong ito ng Prayer Power. Maari po silang mag-send ng kanilang mga love gift sa atin pong GCash account 0917-327-1962. Glory to God. Praise the Lord. Muli, kami po ang inyo nakasama sa evening edition po ng Prayer Power, ang Ilocano edition. Pastor Dayan Palaganas with Pastor Pastor Vicky Habil ng Kawayan. Praise the Lord. Isang mapagpalang gabi po at ang Diyos ang patuloy na mag-ingat sa bawat isa sa atin. To God be the glory. Sa inyo po nagiliw naming taga-subaybay. Kami po ay nagsasagawa ng free home Bible study at counseling. Tumawag lamang po o mag-text sa aming mga text lines. Para po sa Smart, Talk and Text, and Sun Cellular subscribers, 0918-389-4144. At para naman po sa Globe or Touch Mobile subscribers, 0917-327-1962. At kayo po ay aming malugod na paglilingkuran. Kaalamang Pangkalusugan, kasama si Dr. Lemel Sonyo. Okay, so magandang araw po sa ating mga tagapakinig. Narito po ang inyong lingkod, Dr. Lemel Sonyo. Nagpapaalala sapagkat sabi natin, Sir Ma'am, health is wealth, prevention is better found of cure. Di po ba? Kailan po tayo bibili? Pagka malala na, pagka sunog na, yun na, pagka hindi na tumanggap ng gamot ang ating katawan. Kaya po ito po'y paalala sa ating mga kababayan na nakikinig po ngayon. Unahin natin ang kalusugan. Sabi natin, Sir Ma'am, ang kalusugan yan ang ating kayamanan. Kaya importante